Kapopos ko nga lang po nito eh. Kailangan hanapin mo uli yung sweet spot mo. Saan ka magaling na nagbebelong ka doon sa top 5% na alam mong napakagaling mo doon. Kasi doon ka huhugot ng strategy. Di ba po, ang estratehiya nang gagaling niya sa external na pagtingin mo, kahanap ka ng opportunity, i-align mo doon sa internal strength mo naman na saan ka magaling at saan ka medyo may ibubuga. Father. Ayun, no? So maraming salamat, Ms. Chichi, no? Sir Joey, no? So sa gitna na itong pandemya, itong salot na to, no? So ano yung sikreto, or hindi naman actually sikreto, but somehow, ano yung attitude natin towards in this putting up business sa gitna ng pandemya, no? Kasi may mga nagsasara nga ngayon ng ibang establishments and then converting it into food restaurants, yung mga ganyan. So, Sir Joey. Salamat po, Father. Actually po, isa po sa naging pinanghawakan po namin ngayon na during the height of pandemic po. Sabi ko, kasi dumating po sa time, Father, na ang business namin, sa laki na po niya, meron na po akong mga middle manager, may mga area manager, ang lahat po ng klase ng managers, meron po ako eh. Pero pagdating po ng pandemic, nawala lahat eh. Kaya sabi ko, parang back to the ground po ako. Parang sabi ko, this time, na-reminis ko po o naalala ko yung mga ginagawa ko nung araw nung ako'y medyo bata-bata pa po, na sabi ko ay kailangan kong bumalik sa ibaba. Kailangan ako mismo ang humawak ng mga kahit pinakamaliliit po na concern. Dati po kasi nung araw ang branches ko po is nasa 70 branches nationwide. Ngayon po, maniwala kayo, Father, Sir Arman, Ma'am Chichi, ang branches ko na lang natinira, parang 18 na lang yata po. Because of the damage of the pandemic. Pero, ang kagandahan po, bumalik ako doon sa ibaba na talagang kailangan kong puntahan yung tindahan. Yung mga store po namin, ang tawag ko pa rin tindahan eh. Kailangan kong bumaba, kailangan kong tignan ng mabuti, pag-aralan ng sitwasyon, kausapin ng mga tao, tignan ng senaryo ng tindahan, ng customer, yung kanilang, ano yung pwede namin gawin. At nagkaroon po ako, actually, nagkaroon ako ng bagong mga ideya. Halimbawa po, yung anak kong panganay na 20 anyos. Sabi niya, Dada, parang ang galing nga po, parang naulit yung history ko po eh. Yung anak ko po, at the height of pandemic, nag-decide na mag-put up ng online business na restaurant. Sabi ko, paano yan? Ang pangalan po ay Handaan Togo. Yung Handaan Togo po, puro bilao yun. Pero ang product niya, may Filipino cuisine, may Chinese cuisine, at may Japanese cuisine. So bumubuo siya ng mga bilao platter na merong may chicken, may mga Japanese food, may japchae, may Korean, etc. At inumpisahan po niya nung January, nung itong taon po na to. At nakakagulat, mas malakas pa po yung benta niya ng Handaan Togo kaysa sa mga ray-rayken ko na. Kaya nga, isa po sa na-realize ko, kapag sabi nga eh, tatlo po yung na-maximize, yung time, yung talent, saka yung treasure. Una po, itong time mo ngayon, this is an opportunity and threat, di ba? Kasi opportunity to dahil pag nakakita ka ng kikita na hindi nakita ng iba, itong panahon na to, sabi ko sa anak ko, paano mo na ano yan? Dada, ikaw laging nagtuturo sa amin yan. Di ba sabi mo, tinanong mo ako, anong ibig sabihin ng entrepreneur? Yung makakita ka ng kikita na hindi nakikita ng iba. Sabi ko, okay ka. Natuto ka na sa akin. Sabi ko, Dada, I need to utilize my time. Kailangan gamitin ko ng maayos yung aking oras. So kahit sa magmukmuk ako rito, pagkatapos ng online class ko, wala akong gagawin. I need to utilize my time. Talent. Sabi niya, Dada, yung talent na nakita ko sa'yo, na tingin ko, namana namin sa lolo ko, sa'yo na, kasi ang father ko po is napakagaling magluto. Ako naman po, napakagaling kong magluto ng konsepto. Sabi ng anak ko, gagayahin ko yung pagluluto ni tatay, yung lolo niya, at gagamitin ko yung talent mo naman sa pagko-conceptualize. So, sabi ko, okay yun ah. So, ano naman ka ako yung treasure? Sabi niya, yung treasure, Dada, yung pasilidad natin meron tayo. Kasi, kunyari, marami tayong mga nagsaradong tindahan, mga restaurant. Bigyan mo ako ng mga sobrang kalan, sobrang kitchen equipment. Bigyan mo ako ng ganito. Gamitin natin yan. Tapos, yung mga empleyado ko na nawalan ng trabaho, i-hire ko yan. Sabi ko, okay ka. So, nakapagbigay siya ng trabaho, nakapagbigay siya ng oportunidad. At sinuportahan ko po, hanggang sa, ganoon din po ang ginawa ko. Kaya ako nakapagtayo po ng mga ibang business pa during the height of pandemic, using that formula po, yung time, yung talent, yung treasure. Sabi ko, pag maayos pala yung time, talent, treasure mo, pwede kang maging trustworthy na tao. Pwedeng currency mo yun ngayon. Pwedeng pang-exchange mo ng hanap buhay sa ibang tao. Kasi halimbawa, gamitin mo yung time ng ibang tao, yung talent ng ibang tao, saka yung treasure ng ibang tao to have a collaboration para makabuo ka ng bagong business. Sabi ko nga, na-realize ko. At totoo po during the height of pandemic, nagkaroon po ako ng parang a sort of anxiety. Parang kasi minsan sobrang isip ka, Pero wala pong choice eh. Kailangan balikan mo yung sarili mo eh. Ano yung sweet spot mo? Saan ka magaling? Saan ka masaya? Even there is no or less money at all. So, yun nga po, you have to find that yung core mo, bumalik ka po. Yun ang na-realize ko ngayon. Isa natutunan ko po yan ngayon eh. Na siyempre, nasanay po tayo ng malaking hanap buhay, medyo may kinikita, pero ngayon talagang halos nawala po. Pero nakakita ko ng inspirasyon sa mga anak ko, sa pamilya ko, sa mga taong natutulungan ko po uli. Kaya napakasarap, Father, na ganun po yung mga naging realization. At ngayon pong pandemya, dito pa po ako nakapag-diet ng totoo. At luto po akong kumain ng kaunti. Alam mo, Father, parang Miguel, hindi ko alam kung na-realize po ninyo na yung buhay na kinukwento sa atin ni Joey, parang patotoo po doon sa ating Bible verse. Romans 8:28. That everything happens for the good. Na kahit po sa panahon ng pandemya, nakikita po ni Joey na merong mga magagandang nangyayari, may mga biyayang nangyayari. Yung involvement ng kanyang anak, at pagkatapos, yung pagkakaroon ng mga iba pang ideya para sa food business. Armand, ikaw naman, anong gusto mong itanong sa iyong kaibigan si Joey? Well, una, bago ko makalimutan, papaalam muna ako. Joey, yung Facebook mo ba, pwede ba ang publiko pumunta doon? Sa Facebook at sundan ka. Hanapin niyo po ang Facebook ni Joey Garcia. Bakit po? Kasi sinusundan ko po to, hindi niya alam. Pag minsan hindi ko pumapasok ako ibang pangalan. Tinitingnan ko po stalker si Joey. Stalker ka ha? Stalker ka pala ni kasi, Joey alam, mas bata po sa akin yan. Hindi po kami magka-batch doon sa Ora et Labora. Pero naabutan ko rin doon sa Man for Others na eskwelahan. Di ba, Joey? Nagkakikita tayo sa reunion doon sa Ateneo, Graduate School of Business. Mula noon, lagi ko po sinusundan yan si Joey. Hanapin niyo po si Joey Garcia sa Facebook. Kaya nakikita niyo naman po ang itsura niya. Kasi yung mga Facebook niya, nung pandemya, totoo po yung sinasabi niya, kapareho ko yan, Ma'am Chichi. Kinwari lang, hindi ba kinwari, pag umaharap, masaya, upbeat. Eh siya ho, nung Facebook niya noon, piti yung kabisitan niya, pina-Facebook niya. Piti yung kabisitan niya, hanggang, kasi, biro mo naman, almost 100 branches, really raking it in, ang ray-raykin, biglang hinto. Tapos nakita niyo po, sinusundan ko po hanggang yung pagpe-Facebook live niya, alam niyo, nung dati marami pang nanonood, Joey, di ba? Miskin na konti ang nanonood, upbeat na upbeat siya. Hindi dahil balik pera na o balik ganansya. Parang yung Father, yung spirit ba niya, talagang, yun nga, siguro sa yung sinabi niya, balik sa umpisa, para siyang nag-uumpisa ulit. Ako, ang tanong ko, Joey, bago tayo maubusan ng oras, nakita mo kung saan ka humugot, saan mo nakikita paano patuloy? Kasi, magbubukas na raw. Pwede na raw alpresco, 30%, 10%. Pero alam natin yan, Joey, yung mga merong pwesto, halos baliwala yan, di ba? Yung 10% ng customer pwedeng papasukin. Saan mo nakikita? Ano ang malaking pagkakaiba na gagawin? Kasi, Ma'am Chichi, mga Father, laging sinuturo. Ayan, si Joey po, nagme-mentor din yan. Pag entrepreneurship, kailangan innovative ka, innovation, Pero ang malaking big word po ngayon sa pagme-mentor, yung tinatawag na pag-pivot. Yung pag-pivot po, ang pagkaiba doon sa innovate, pivot is a change of strategy, pero hindi change of vision. Meron ka lang pagkambyo na ginawa. Joey, sa'yo, anong, sa maikling ano, paanong pag-pivot ang nakikita mo sa hinaharap? Sir Arman, mabuti na tanong niyo po eh. Talagang ano, yan ang pinakamalaking tatawagin na po nating necessity o pangangailangan ng lahat ng mga entrepreneur na katulad na po namin, yung mga nag-uumpisa. Ang kagandahan po ngayon ng mundo, flatline. Balik po tayo sa ano, balik po tayo sa startup mindset. Sabi nga nung mga magagaling na consultant o mga entrepreneur na mga na iniidolo ko rin po, kasi nung araw, yung mga iniidolo ko po, hindi ko nakakausap eh. Pero pagdating ng pandemya, nagkaroon kami ng group chat. Nagkasama-sama po kami at nakakapagtanong-tanong po. Ngayon po, ang pag-pivot kasi po, kailangan balikan mo kung ano eh. Ako, kapopos ko nga lang po nito eh. Kailangan hanapin mo uli yung sweet spot mo. Saan ka magaling na nagbebelong ka dun sa top 5% na alam mong napakagaling mo doon. Kasi doon kahuhugot ng strategy. Di ba po, ang estratehiya nang gagaling sa external na pagtingin mo, kahanap ka ng opportunity, i-align mo doon sa internal strength mo naman na saan ka magaling at saan ka medyo may ibubuga. Tapos, iisip ka ng strategy, ng programa, ng activity, ng task at titingnan mo kung anong resources yung available pa. Ngayon, pivot, restaurant po. Ang tao po kasi, ang restaurant, aminin po natin, tayo ay, ano tayo eh, parang societal being po tayo. Nakakasawa na po na puro Zoom. Gustong-gusto natin magkita-kita, magkape, kumain, magkakasama, magyakapan, magchikahan, magchismisa, di po ba? Kasi baka Sir Arman, pag nakita ko kayo, yakapin ko kayo bigla. Lalo na. Miss mo nang lumabas, miss mo na makipagkwentuhan. And I think with that kind of yung ganyan pong pakiramdam ng tao, gusto nating bumalik na kumain sa restaurant. Di ba po ba? At ang problema lang, siyempre hindi pa tayo kampante dahil ano. So, ano ang pivot? Ang totoo po, Sir Arman, ha? Isasahin na, kasi ang dami ko pong restaurant, na-realize ko, almost 100 ng branches ko nationwide. Pero sabi ko, ang hirap mag-manage ng ganong karami. Kaya isa sa pivot na ginagawa ko po ngayon, yung siyempre yung pagkain, kailangan makarating yan sa hapagkainan ng mga customer ko. Kaya nagkaroon po ako, sabi nga, kapag ang produkto mo dati ay traditional at conventional, kailangan mag-ano ka, mag-digitalize ka o maging online ka. So mula sa proseso mo, sa produkto mo, sa serbisyo mo, paano ka makakaisip ng digitalization? So kaya po ako nagkaroon ng online delivery, etc. etc. Pero aminin po natin ang totoo, babalik at babalik tayo sa pagkain sa restaurant. Pero matagal. Medyo hindi po yan mabilis na panahon. Hindi yan 6 na buwan, hindi yan 1 taon. Naniniwala po ako, aabutin niya siguro mga 3 taon. Pinakamababa na po yung 2 taon na makabalik tayo sa dati. Pero may paghahanda po kaming ginawa. Ano po halimbawa? Dapat ko na po ba siguro sabihin to? Siguro, Joey, wala na tayo. Mag-schedule tayo ulit. Mag-schedule tayo ulit. Oo, nako. Parang ang daming-dami pa nating gustong marinig mula kay Joey at ang daming nagpapadala ng mga comments, Joey. Kumahanga sila sa'yo at tinuturing kanilang inspirasyon. Opo, definitely. Sige ha, please mark your calendar for October, the second Thursday of October. Magbabalik po si Mr. Joey Garcia sa ating Alba Ducati sa Katoktahanan. So nagpapasalamat tayo. Armand, thank you so much for introducing us to Joey and for bringing Joey to the program. Joey, all the best to you. Father Miguel, see you po sa susunod na programa. See you po sa Kalakbay Kabataan. So, mga kapanalig, maraming salamat. See you! Katoktahanan 52 years